Willkommen zu Hause. YouTube channel. Und da ist Talia. Ja. Tschüss, hallo. Hi! Hallo. Hello! Willkommen zu Hause. YouTube channel. Und da ist Talia. Ja. Tschüss, hallo. Daddy Pig! Walang chinelas. Allah, baka lang ako Ang chinelas. Bala ka mga sticker. Ano ba? Yan yun. Saan tayo pupunta? Ginagawa mo. Nandito kami ngayon sa Albay. Albay. Talang kinis ko. Saan ba? Hindi, basta albay. Basta Albay Park. Malapit kami guys sa Albay Park ngayon, no? So medyo maulan ngayon guys, no? Nandito kami ngayon sa Albay Park. So ayun yung view dito sa taas. Yung simbahan. Nandun yung simbahan. Ayun. Guys yung simbahan. Yun. Tapos yun. Albay Astrodome. Talang puti ko. Wow, buti daw niya. Guys. Ayan, selfie daw sila. Ay guys. Ayan. Oh. Pa-testing ko muna kung baka bagay kay siya. Ay, di sa akong bagay, tita. Hindi. Nagitas. Sayang. Adidas pa May naman ano, sa may ano ba gap. yan? Kay bagay. Sino may gusto? Tara, 1.5 na. Ha? Ay, tara. Bagay yan. So ito pangalawa guys, kung baka bagay na to sa... Ano ba yun? Ray-Ban. Yes! Wow, mas bagay ito sa... Tingin nga. Ginagawa mo. Pak! Kuya, pak! Pak na pak! Pak. Pak na pak. Opo, magkaya. Sa din na susani mo Mas pigagamit. bagay. Kayo, ano? Oh my God, sige. Gamit ko yun to! Parang napit ang pigamit mo. I-ano mo din. Tanong siya. Yan. Dapat na ko 10 kiray. Nabaydan mo ako saan? Utang. Bayan! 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 Ang original naman yan, kuya, no? Ayun guys, oh, baka gustong mag-donate dyan. Sino Ano? magdada ka yan? Yan yung pag-upload